Okay, tama. Sino bang magtrabaho? Ako. Okay. Labas ka na. Thank you. Okay. Ikaw na, tay. Isa, tulungin ko. Sisunod. Usa tayo ng pangutana. Unsa may pangutana? Unsa may gitubag nimo? Pinakauna, Bongbong Marcos. Bongbong Marcos. Sa Ikaduha, Ikaduha. March 15, 15, 20. March 15, 2021. Ay, simple Ikatuloy, eh. maingon na kag ako. Ako. Sige. Bisa ka ha? Bisa ka ha? Oh, dali ka. Okay. Okay, nak, lisod na magkita karon. Bisan gani sa mga pagkaon na to, maglisod na ta kay mong nanay ato og Amerika wa mong pod magparamdam. Na may na labyan na to dito nga, di ba? Katong labyan na to nga nanginanglan sila mga 30 katrabahante si madawa ta dito. No? Sa may scale nimo dito. Na, tingog ba? Sa scale nimo. Ha? Tagtrabaho tayo kay aron makakaunta. Gani, gusto na to nga kita tagtrabaho. Basin day itanduha makatrabaho ta o either ikaw o ako sa sunod na lang nat mag eskwela kay lisod pa ka iron. No? Akong kuan ito, ang akong gipananom dito mo watermelon, nalunupan man. Nasaan daw, luto-luto mo watermelon. Sa may mong plano, kung nasaan mo ato? Karoon na mo ato? Pwede. Ha? Pwede. Sige, ato ta. Ta. Ato ta. Ato sini. Muna na, naku na yung karotong lao. O tay, muna na tayo. Tara. No? Engineer Kimsla, kagiyan dito. Ay, ina lang. Muna ni diri ho. Sa? O diri niya, una ka kay mahupir ko ni mo. Mahupir ko ni mo. Una lang ganito. Sige tayo. Okay. Pasok! Okay. Mag-umpisa na tayo sa interview natin. Gusto mo ng trabaho? Oo, may interview na tayo. May 3 tanong lang. Pag makasagot ka sa tanong ko, okay na. Okay, ang unang tanong, alam mo ba sinong presidente natin sa Pilipinas? Sino? Sinong presidente? Bongbong Marcos. Bongbong Marcos. Tama. Okay, nang sunod niya interview, sunod niya pangutana, ang tanong, sino bang pumunta dito o ano bang year papasok si Magellan sa Pilipinas? Ano? March 15, 15, 21. Okay, tama. Sino bang magtrabaho? Ako. Okay. Labas ka na. Thank you. Okay. Ikaw na, tay. Isa, tulungin ko. Sisunod. Usa tayo ng pangutana. Unsa may pangutana? Unsa may gitubag nimo? Pinakauna, Bongbong Marcos. Bongbong Marcos. Sa Ikaduha, Ikaduha. March 15, 15, 20. March 15, 2021. Ay, simple Ikatuloy, eh. maingon na kag ako. Ako. Sige. Bisa ka ha? Bisa ka ha? Oh, dali ka. Okay. Hello sir, maayong buntag sir. Pwede ba pasok sir? Amat. Bueno, nang may interview na tayo, may isa nga na interview natin. Interviewin ka namin. Okay, may tatlo lang tanong. Pag makasagot ka, another na sa nalapas ka. Okay? Okay, sir. Walang problema. Ano bang tanong, sir?
Ano ba sabi mo may tatlong tanong. Ano bang tanong? Salamat, thank you. Nga gusto kang manarbaho. Pero Bisaya tayo dito. Mindanao tayo. Pero pwede tayo magtagalog. Kasi ang company natin ay international o national, international. No? May tatlong tanong. Ang unang tanong ko, sasagutin mo. Dahil ikalawang tanong, ikatlong tanong. Ang unang tanong, ano ang pangalan mo? Thank you, sir, sa tanong mo, sir. Unang tanong mo nga, anong pangalan ko? Okay. Bongbong Marcos, sir. O, Bongbong Marcos. Bongbong Marcos. Okay lang. Ang ikalawang tanong, sasagutin mo para nga matapos na tayo. Ang ikalawang tanong, ano bang birthday mo? Excuse me. Ano bang birthday mo? Okay, sasagutin mo. Bakit na tawa ka, sir? Marco, sir. Ang ikalawang tanong mo, sir, ano ang birthday ko? Sinasabi ko. Sir, ng March 15, 1521, sir. March 15, 1521. March 15, 1521? Okay, siguro. Wala na yung problema na. No? Wala na yung problema na. March 15, 1521. Okay, nang katlong tanong. Ikalawang tanong, kailan ka na tao? Wow naman! Wow! Kailan ka na mugso? 1521, March 15, 1521. Ikatlong tanong. Sino ba ang pumatay ni Magellan? Di siya maka-answer. Sino? Ang tanong mo, sir, nasagot ko, sir. Pero yung tatlong tanong mo, nga sinong pumatay ni Magellan? Siyempre, sir, yung sinasabi sa anak ko. Ako, sir, ang pumatay ni Magellan. Muna, sir. Ako ang pumatay ni Magellan. Di ba? Yung unang tanong mo, masisira ang buhay. nasagot ko. Si Bongbong Marcos. Ang ikatlong tanong mo, sir, nasagot ko. March 15, 1521. Ikatlong tanong mo, sir, nasagot ko. Ako. Tawa na yun, sir, di ba? Wala sagot mo. Ato-ato na niya. Di ba na? Ang pangutanan ako primero, magsibuhano na ta. Kaya, katapusan naman ka. Ang una kong pangutanan, di ba, ang tubag ng Bongbong Marcos. Ikadong pangutana, ang tubag mo, March 15, 1521. Ang ikatulong akong pangutana, gitubag di mo, ikaw ang nagpatay ni Magellan. Okay, sir, wala problema. Pwede na kang lalabas. Salamat, sir. Thank you, sir, ha? Sa Cebuano, sir, kaya mag-lisod sa Tagalog, sir. Salamat, sir. Yung mga tanong mo, sir, ako ginatubag, sir. Ang pangutana, ako ginatubag, kadua, ikatulo. Siguro, sir, wanto na ko, sir. Salamat, sir, ha? Tanong ko, sir. Okay, sir. Tawag na ka, sir, ha? Okay. Amawa, totoo na. Kasi nanduhan na. Kung sa iyo ang pangalan, itubag niya nga, Bongbong Marcos.
Ya, kung say, ano siya na tao, tubag niya, March 15, 1521. Nagkisa nagpatay ni Magellan, tubag siya ako. Ay, ama, tatuwa na siguro. Saan pagka, ano to? Saan pagka dawat ato sa trabaho nga, di man kabalo mo tubag. Binta-binta atong babae. Kay, asmahe itong tubag. Siguro makuha to na to sa, makuha na mo to sa trabaho. Sige, napagay-toong ka dyan. Bongbong Marcos! Uy! Bongbong Marcos, March 15, 1521. Huwag ako. Kabalo ko sa pangutana? Tama siya. Gusto ko niya kung ano. Bongbong Marcos? Tama ba? Ha? Dili, imo pa nga yan tinuod. Yung kag Bongbong Marcos. Ang sunod niya pangutana, ningon siya nga, ako natawhan daw. Yung kung March 15, 1521. Yes! Tama ba? Dili, imo tinuod nga kuan. Ingo mga nga March 15. Ningon na pa siya, ikatulo niyang pangutana, di ba ang tubag ato ako? Ayan pangutana, kinsa ko rin kapatay ni Magellan? Ako. Na, dili, na. malikaw. Na, Ginanda ni mo si si Lapu-Lapu. Wow Huwag naman. mga mag-ingon, iyo magas-bungbong, iyo mga March 15, 1521 niya. Ako. Na, Di ko kapasar ato. Na, dili ka kapasar. Nye! Alright.